Guys, nagbabalik muli ako. So, today, itong video natin today is my clay. My clay ba ito or slime? This one, oh. Sandali. Ito siya. Actually, naubos na yung baby powder ko dito eh. Yung tulad nga kanina, yung sinabi ko sa inyo, yung part 1. Yung ano, yung first is, first, liquid. Yung ginagamit pang hugas ng plato, yun lang. Yung liquid joy. Tapos, lagyan natin ng powder, baby powder na dapat marami sila. So, kunwari dito yung joy. So, yung powder natin, ikakalat nyo dyan hanggang mapuno ng powder. At saka ihalo-halo ninyo. Tapos, lagyan ninyo ng tubig na unti lang. Tsaka ihalo-halo nyo ulit. Tapos, pag hindi siya umepek, dagdagan nyo pa ng powder. Hanggang sa ganyan siya. Wait, guys. Yeah. Pero natatanggal siya. Ito yung kinetic sand. Gawin natin siyang bola and tsaka hindi ka madudumihan. Powder lang yan mga pakialaman. Yan. Hindi ka madudumihan. Pak! Sige, ito. Lalagyan ko ng clay. See? Wala siyang dumi. Anti lang siya. Squish! Oh, see? Little cheer. Yan. Yeah. So, bye guys!